dito sa lawas ba kay wa ko ka indak-indak ana o sakit kayo dito. Bakit mo sa exercise gani no? exercise ka. Uy, Pwede ta mo pasayawan. pasayawan? Las, tuwa oy. Ana may mayo. Sayo ka, sayo mo. Uy, sus. Kina, Maglagatukan ako ang ano ba? Magano aw? Sakit kayo ni ba? Iya. Hindi sayaw ron. Sige. Oh. Bertahe, Oo. Dalaga na. Sayo mo. Na-amaze kami nagtanong, pili mo, Joy? Sige. Sige. Okay mo? Oh, Joy! Sige, sige, play. Go. Mana deh? Mana? Ini lagi. Ari dayang. Labi ay. Ari dayang. Ari dayang. Ari dayang. Okay, umana. Gusto ba bisa? Want you? I mean, you want more? Ato ne! Ato ne! Sige, go. Okay. Dati akala ko ay tayo na. Ako't ikaw ang magkakatuluyan. Akala ko ay wala katapusan. Nakikita ako ang nasisisi, ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sa unang almusal, pag pumasok sa eskwela. Kapag nananatwira, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakita, nagsasakta ng damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Kung nakikita, akong nasisisi, kung laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw malang paking, sasaktan ang mandamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang.
ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Okay, Atty.